Oy, Tony, shout out Tony. Kuya Balbas, shout out Kuya Balbas. Hello, hello, hello. Hello. Tumilaba na ba yata? Ano tumilaba na nga yata? Hindi na ako kasi sa ano, sa screen. Tatalo na ako dito, Jen. Oh. Sa ilalim ng puti. Puisit ka dyan ah. Nandito lang ako sa isla namin. Nag road trip kami ng kapatid ko. Ayan. Ano lang, nagpapahangin. Oh, may nagpunta dito mga ano. Mga riders. Gusto ko pumunta doon sa beach na yun. Pagdating ng ano, pupuntahan ko sa baba. Yeah. Ah, grabe, tanghali na, kakagising pa lang. Ako alas 6 pa lang, gising na. Kuya Jay, kamusta Kuya Jay? Hindi ako riders, yung kapatid ko riders. Nakikisakay lang ako. Ayan sila, pictorial sila. Yan ay chapel dito sa bundok. Madami din mga turista din. Eh wala eh, isla kaya fresh dito. Ate Mitch, shout out to Ate Mitch. Ay, Ate Mitch pala nandito sa Ate Mitch. Uy, konting ano lang to. Konting oras lang. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung pinuntahan ko ngayong araw. Eh, bundok po to Ate Mitch, bundok. Dito po sa isla. Dito po sa Bicol, sa Cagaray Island. Albay. Mamaya magpapalipad ako ng drone ko. Para masama ko sa vlog. Ay, tigingal na. Tayo pang kinaunan. Okay. Ulog. Mati na daa. Ayan, pinagbigyan kita. Uy, mamaya na guys. At ako mag-picture-picture na. Salamat sa pagpunta.
Ano ginagawa nila sa baba? Kuya Ate Mitch, Jen, salamat. Kuya Jay, Kuya Balbas. Ay, busi dara lang boss Adwan. Oh, duman na kita. Ayan, kapatid kong ano, bunso. Siyang driver. Iba-iba ka na ta. Bumalik pa pala ako. Pasensya at loading guys. Ah, sige, anin ko. Ah, paalam muna ako. Bye-bye guys. Thank you. Grabe ang mukha ko. Ang taba-taba ako nandito sa... Tama na. Taga-mainit na. Bye-bye guys. Thank you. Bibili ako ng ice cream dyan. Ano? Bye-bye. Ayong. Miss ko na kayo. Love you guys. Oh, dito kasi walang signal sa amin dyan sa baba. Dito sa taas merong signal. Bye-bye. Ayong. Ikaw, Surya. Wala akong ka-text. Pumunta lang ako dito. Ah, sige na. Bye-bye. Salamat. Bye-bye guys. Mag-video na ako para sa ano, sa vlog. Ayun, dalawang yan, oh, yung kapatid ko. Oh. Gusto ko sa vlog niya pag Sana all may kapartner dyan. Oh. Ah, sige na, bye-bye. Naka-vlog na ako at bibidyo na. Thank you guys. O, ingat kayo dyan, ingat.